Sakto. Gutom na rin talaga ako. Tapos na yung ano? Yung ano ni Ami? Tapos mag-check up na lang. Babalik ko kayo doon? Oh, sa September. Matagal-tagal na yun. Tapos pag mga ganitong ulam na kung gusto nyong matagal, Okay na yung tinga? okay na. Anong oras na? Anong oras na? 11:05. Han, uwi na muna ako. Try ko kung, di ko alam kung makapunta pa ako kila Tricia. Makadalaw doon. Baka may magagamit pa rin sa bahay sa amin. Tapos magluluto yun. Sakit ang ulo ko ay. Wala pa. Turog sana, kaya lang tulog ito. Guys, ito ibibigay ba natin? Dubai Chu. Naglit. Kung manatili hanggang Ito yung sikat na Dubai Chu. Hi! Drone! Naka-drone! Dubai Chu. My precious. Yan, panibagong vlog ulit tayo. Nag-aalok si Pula na dito na raw mananghalian sa kanila. Be! Ayos yung... Wala pang nangyayari, sumisigaw na yung aso nila. Wala pang nangyayari. Ay, may mga halaman na pala dito. Halaman, oh. Orchids. Orchids. Ganda yan pag namulaklak. Ganda pala ito nito. Palibutan mo ng bulaklak. Mga halaman. Ngayon ka lang ulit nakabalik no? Oo. Ngayon lang ulit. Dapat laging walang damo pala dyan. Para may ahas. Ano alam nyo? Pasok tayo dito sa dream house nila. Oh, naka-tiles na. Tiles na. Kamay nga eh. Naka-tiles na. Magkano pala bilhin mo nung ano? Yung ginagamit mo sa kantahan? 3,000? 3,000? Lahat na yun? Ano? Mag-ano ka ng 2K? Ano? Hindi para-parehas yung store. May 1.5, may 2K. Okay. Kasi balak kong mag-asimbol. Yung tulad ng kinakantan mo para pag gusto kong mag-live kantahan. Kinakabit ko lang yung mic. Dito yon para baka di pa nila nakita yung saan. Para kasi nagla-live sila sila Kuya Danny, Ito yun. sila Yan. Kuya GPC. Baka nga mamaya bagong church ito. Oo. Ay, china-charge pala. Matagal malubat. Yung maliit mo niyan. Okay pa ba 'yon? Nasa Burias yun. Yung maliit? Binigay ko yun no. Pandemic pa. Oo. Yung D8. Kala ko may nilumaan ka para magamit ko muna. Yung una niya nasira. Maganda kasi pag ganyan yung ginagamit pag nagla-live kantahan. Pag halimbawa, kasi gusto nila umakyat ako dun sa live nila. Mas maganda yan kasi para paggamit niyan, pag may mga maingay sa sa likod, di yan narinig, di ba? Tanging boses mo lang yung maririnig diyan. Yan. Kaya gusto kong mag-provide muna ng ganyan, pero Anong oras na? alin? Sino na nag-digita kasi yan? Dito. Pinag-day-day. Kasi ipoprovide ko muna yan bago umakyat kasi Yung ano? alin? Yung reserve namin na adobo. Adobo? Tipid-tip. Ay, oo. Adobong puti. Hindi.
Hindi talaga, ano, laging may... Kamay ka? Hindi, mag-kutsara lang ako. Sinula mo yan pa yun. Kain daw muna kami. Adobo, tipid-tip. Ayan. Sabi ko kasi kagabi kayo noon yung budget natin makaabot ng sahod. Yan, kain muna. Kaya ito ginawa ko. Ayan. Oo, 3 piraso lang nito. matibay yan. Ganyan lang ako. Ganyan lang posisyon ko kasi baka maglang... Ayan. Kain. Ganito ang ginagawa nito. Mantika. Tapos Pampu. ako na ano. Sakto. Gutom na rin talaga ako. Tapos na 'yon, no? Yung ano ni Ami? Tapos mag-check up na lang. Babalik ko kayo doon. Oh, sa September. Matagal-tagal na 'yan. Tapos pag mga ganitong ulam na kung gusto nyong matagal, Okay na yung tinga. okay na. Ayan. Huwag gamitan ng kutsara na ginamit na dyan. Ayan. Tapos yung mantika igaganon-ganon. Tap-tap, tabagin. Sarap nito. Ano kaya kung ubusin ko ito? Yak siguro. Konti-konti lang. Sarap. Kain po, kain. Sarap na. Ganyan ang posisyon para ano, rolling ka agad. Ay, gusto mo na? Sige na. Ayun. Medyo na lang yung Ganda kong manghang. Hmm? Manghang. Medyo na lang yung baboy. Magulang na. Dinalan ko din sila papa ng ano, No? pata. Mm. Ibigay ni Bianan. Nagain. Ano, di mga kumain? Musika? Butangan sa ano. Lagayan ng Balyo. charita. Kasi nabilan kami nito. Ano. Yun ah. Ibinakay man ninyo? Bago yan. Kamalki doon. Ribo yan. 2,000 to. Saan nagbakalikan? Ayun lang. Sponsor? Sa ano? Sponsor. Para sa? Para doon sa ano. Pag may mga prutas-prutas sinuna. Lahat naman yung madadala sa ano. Sa atin pag pagkabahay na rin. Sarap. Pula kilo ka. Magkano kilo yung ano? Karne dito. Bumili ko ng 10 to 50. Lahat doon ka sa amin bumibili ng karne. Mura lang doon. Malayo. Ito 70. Alam ko dito 300 eh. Sinatagtad ko lang yung kalamtaman. May dalawa lang naman kami. Galing yan. Marami lang ang suka. Para matagal ang buhay. Tapos yung pinipili ko yung hindi masyadong mataba. Ayaw na yung tapos na yung laman. Hindi mo alam kanino kami? Kaya ko yan. Hindi ko lang nagdala. Ano, kamusta yung pinalabasan ng kubo? Ano nyo? Yun nga pala, hindi ko matapos-tapos. Yan. Kasi di na tuloy na lulugaran. Yeah. Pero ano, mas okay naman kasi hindi madilim dito. Tapos may singawan. Diyan po kasi tumitake off. Magaling sa lipad. Pag galing sa Saudi. Magaling sa lipad. Yung init. Diretso na dyan. Hindi magbubuka. Ang kalapati niya. Ano na lang naman yan? Maka 2 putol. May na? May na. Ay ka sa vlog. Sa'yo yung vlog mo to. Ito na po yung ating ano. 2 po ito. Okay ka. Mga upload ko sa'yo. Hey!
Hey, everybody! Dito, gawa tayo ng thumbnail. Sabi, thumbnail, dito. Kukupi. Kaya pa-support sa ano, vlog na to, sana mag 1 million viewers. Thumbnail views. Asan? Thumbnail, B! Ay, May bisita tayo. Gawin natin ano. Subukan natin na tuklasan ko na yung magandang thumbnail. kumik. Alam ko na. Kaso may limit. Napalo ako kagabi. Oh? Naka-4 na try. Yeah, May limit lang siya sa may isang limit araw. talaga yun. Sinabihan na kita. Napalo ako 24 hours. Kaya bukas pa. Dapat isang araw, Ano lang. 5 lang ata B. 3. Mga, Basta may limit siya. Yung isang apps, pangit. Yung isa lang talaga yung may limit. May isa sanang unlimited kaso ano. may bayad. Ha? Ay wala. May ba? Wala. Turuan mo nga ako. Off cam. Kasi, Upcam. ayun. hey! Ay, nakatutok ka na po. Ano yan? Oh, naka-vlog din yan. So, udah. Udah tubig magno. Agot ano? Ano Gano'n yun? ako ng mga 10 minutes. Ano? Diyan, lino sana. Hmm? Lino. Mga lima. Okay pa yung karne doon. Okay pa yung karne. Karin. Yung nakarep. Oo. Abot Yeah. ko yun sa ano? 15. Birthday ni Bibi. Pag ano pa, marami yun. Ah, salo. Terano ko konti. Salo. Sa birthday. Mino-mino doon. Payo sa namad to. Ha? Payo. Wala yung pa? Kumawan ka na to. Ano? Ito. Ang baon. Ugaan ko na to. Payo mo no? Kasi ano sa Haley 15. August 15. Ano man kilo na? Ako naman 17. At kanila Tricia 15. 15 ang ano? Ha? 16. Fiesta. Fiesta 16. Hanroke. Madawon. Okay, yun lamang. At salamat sa pagpunta. Ayan. Thank you, busog. Ayan. Gutom na talaga ako. Punta ka kay Tricia. Depende. Siguro, gawa na lang ako ng vlog ngayon. Ng ibang vlog, bukas na lang. Kasi alangayin naman ang oras. At dun nga pala sa ano, nag-comment na naman na... Ano? May nag-comment na... Dahil, ilagay ko na lang dito. Dito. Para baka gustong magpa-sikat, wala namang alam sa nangyayari. Dito. Ayan, andyan yung chat mo at yung pangalan mo. Bahala na po kayo dyan sa mga solid sa akin. Ayan, tagalan natin. Ganun na lang. Kasi, wala. Matagal ng ano yan. Basher ba? Wala ka pong alam. Wala kang alam. At yung sinasabi nyo na ano, kulang na po ang gawa doon at bawal po kaming magkasapawan ng upload. Kaya pasalamat nga po kayo kasi yung ibang nag-scout hindi papayag na ano, ako nagpaparaya na nga ako kasi hindi naman ako skilled. Hindi ako skilled. Kaya gumagawa-gawa na lang ng ano. Sa ano? Salamat kay Tilo at Tricia sa inspirasyon, nakakagawa ko ng vlog. Kay Nono. Sa... Akong skill, ayaw ko pwede ano, iwasan na lang yung bus kasi bagay, isa rin yun. Kakatulong din kayo sa panonood. Kaso, Oo. minsan nakaka-stress. At nandyan na nga yung gawa. Gumagawa tayo na walang bayad. Kasi pagka vlog Oo. yung vlog natin is pagod tayo, wala pa Tapos, sila. tapos yung, yun nga, ito yung pakinggan nyo. Kami, daming basher. Kami yung gumagawa. Pero yung iba, hindi nyo nakikita. Sabi mo, walang Yun lang. walang alam. Kung malalaman nyo lang ang Yung mga nagpapawis, yun laging yung nakikita. ay ganun ba? Yung iba naman, hindi nyo nakikita dapat. Yung nga sabi na
kung nakikita mo yung butas ng palakol, malaki yung butas ng palakol eh. Dapat makita mo rin yung butas ng karayom. Ganun. Kasi nakikita mo yung butas ng palakol, pero yung butas ng karayom doon nakikita. Kasi meron diyang nagtatago sa ano. Ganun. Matagal lang kasi nungalingan. Kaya, alamin niyo muna kung bago kayo mag-usga. Kung sino ba talaga kami. Kasi kung malaman niyo lang yung totoo, baka Ayan at tumasang dugo niyo. ay, mahaba na rin pala to. Bye-bye! Salamat! Kay Jason, nakabisita siya dito. Kaya upload natin sa kayo. Ayan, salamat sa in-offer nila na ano, pagkain. Thank you. Kaligit. Thank you sa pagkain na offer. Sakto gutom na rin ako kasi nagkape lang sa bahay. Makita ba dyan? Alin? Oo. Ito po yung, ito po yung inulam namin. Yung pre-reserve ko na adobo. Yung tradisyon sa ating mga Pilipino. Alright. Gutom na. Ay, busog na. Ganito talaga dito mag-alaga ng mga manok, tapos baboy, kambing. Labak ng tatalian. Masitas lang. Okay lang. Oo. Pali pa rin natin yung drone natin. Dito sa bahay nila. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only. Anong oras na? Anong oras na? 11:05 nun. Han, uwi na muna ako. Try ko kung, di ko alam kung makapunta pa ako kila Tricia. Makadalaw doon. Baka may magagamit pa rin sa bahay sa amin. Tapos magluluto yun. Sakit ang ulo ko ay. Wala pa. Di, turog sana. Kaya lang tulog to. Kagabi, anong oras na ako nakatulog na naman. Kasi may laman na yung tindahan. Ang iingay ng mga aso. May nakita akong tao. Tapos dun ba sa lugar natin, sa neighborhood, may ninakawan na naman. Manok, tsaka 5K daw yung nanakaw namin. Hindi ko alam, ay kiraki ano ata yun. Kirakili, yung tinago. Kaya kagabi, kasi yung nasa Maynila pa ako, gumagalaw yung mga kawatan alas 2 ng pamadaling araw kasi kasarapan niya ng tulog. Kapag dyan sa dyan sa bahay, ang tulog ko minsan alas 4 na alas 3. Tulad nga kagabi talaga. Nakita ko, ay narinig ko, nag-i-edit pa ako noon eh. Narinig ko yung aso, tahol lang tahol. Tapos sinilip ko dun sa bintana, may tao nga dun sa harap namin sa mangga. Yung sinisipat, buti na lang nakilala ko. Yung baliw pala. Baliw, inabol ng mga, kilala ko naman yung baliw na yun. Kapayok ko eh. Yan, base muna ako. May... Oo. Oo. Perot ka ako. Sa initan? Di, kulang na tulog. Hanggang sari doon. Di na. Tulog lang to.
Migay, ma. Hindi na. Uli na ako. Ano niya? May jacket akong dala. Yun na. Bis mo.